Get out ni ilab tayo nun. Huwag kayo nga, dam pag imukutot. Bawa di ba ka man, lipo kong ginagawa. Hindi ka listas ko na. Oo, hindi mo sitot. Lakpa ko na. Napaglala ko na Oo, si puto. Kinkin. Lala Hindi mo po. tawag siya. Ayaw ko. Pag-message yung salon. Saba ko! Walang gito. Kinkin. Hindi maakyat. Akyat ko na mo, Ken. Taga mo ko! Ayan, pamayan. Hi guys! Good morning! Ako na po rin si First. Ayaw ba? Sama sa! Dahil damit kusina, nanungkab me. Bito guys, di palitan kong nanagmangga. Nangibog ko, burburus. Ako dara, ako dara. Ito ko ganda ba? Ay, tabi ka sa Isang plato dito, sila sa tugda, mangga. bisita nga. Para sa dugo. Dugo unyun. Wali ka rin ko rin tubuan. Kasi, Kasi para dugo. o sa plato to? Ha? Kinkin. Huwag naman akong tukot. Buwan naghihatag may ate do si Linyang. Kapag panitay. Ano na? Wah, dato kulit eh. Ay, di ko ba? Ay. Kapag tugot. Ito ka mo gamit. Gamit ko na eh. Pati. Ignorante man, di ka mo gamit. Ah, ano, dahil nagarinig. Panit. Ito sila na eh. Hiwa, wala na dito silupin katang hiwa. Wala na, tagsa-tagsa ul. Yun. Isiyan! Ah! Kokasin. Anda mo kasindaan. Isiyan sa kuhan, platito. Magkuha ka ng platito at asin. Ikaw. Aba, asin? Tap! Lag, platito, lugto ka. Lubig na nagabukin. Unibunok, sabuhan na rin. Kung man sa Indian Minggo, pwede na naman ipatulog ka buok. Ang hatag dati rin. Ano, day po Indian Minggu. Sibda. Wala ba po senyorito? Dati rin. Senyorito. Anong kuno siya? Ano ba senyorito? Baka na rin manggadi. Di? Di ka na rin kawan? Kay? Kainin. Asdum. Aslum. Tatire. Tatire. Ah, Pagkapuli ko, asluman tatire. hindi ka na rin. Ako po. Di siya na rin mukha ko ka Asdum. Asdum na rin. Hindi ba? Asdum ba? Limot po. Uy, tilaan ko eh. Basta ko kutsilyo, Ken. Ako akin. Ako lang, masugat Pag ka. hinarik yan! Masugat ka. Sige, kinamay na ng Tagalog. Siliksi na mo na nagbisaya. Mag-iilag sa guhon, ba't hindi ka dako? Taga ko tatire. Hindi ka masubo. Taga ko tatire. Alak ka hugaw man. Naman nagbitay nga. Ano ba na? Tugasin. Tugasin. Tugasya ko. Tugas ko numay. Tugasin. Uy, malubangan ko. Kutsilyo. Salamat, be. Awa! Hawas ako. Kasi ko na muna. Nago? Rekre. Kung lagi ng body. Nandara ka po rin ha? Kaya panghiwa. Ala, hinog mo din. Nas tinood. Hilaw god. Ay, hinog naman o. Mamig. Nay! O, Nay! Ako nunay. May hinog. Ako nunay. Isan. Masa yung gabagay dali siya? Plastic. Ha? Bangka niya na. Wow, ni Aliana. Ito ba ito naman? Bali niya na. Bali niya na. Bali na. Ay, ba na iba? Anak ka na. Anak ka na lagi. Anak ka na. Ay, Nangita ka Skyflix. basta ko. Agay! Ih! Dapat mo saman. Kung masama na ako, may masama ka. Iya, kasi ka, ay, di mami tiri na sugat. Ganun ka? Gilaya ka. Panday lingkod.
Lingkod. Naglingkod ng higda. Ako na pinatagalog nga nung kaka. Ibalhin naman ni ang Bisaya, ibalhin mixing. Tagalog nito, ibalhin ako. Maraming bangga. Ihaw! And how? Hog! Ha? Hog! Nahog lagi. Narik ka sa harap kasi ulo mo pinagdan para putsukan. Ayan. Namis mo lagi kasi yung ito siya. Hala. Hala, wala mo na. Pink lagi ka mo nga din. Dahil anay! Dara, manag-iwa ka na. Dara, mga ganun ka bangga. Ay, naay! Ay na! Uy, sakit ko ng ipon niya. Sakit lang. Dara naman, bikas na. Sakit ko sa ipon. Sakit. Mm. Ay, oras ka rin ay. Na, matasan? Hindi kayo. Yan, may sinami kayo. Hindi. Kapag kami ka, kamay, o kasi natin yung sabon. Sinami na. Kamay na! Ag-iring! Gilat ka ng tripod! Napari. Apo ka! Nanay! Yung mga nag-iwan, nay! Sabi mo lang nito. Hindi. Lame, yan sabi. Belo, lame kayo. Mga pagnakpan, di? Agak ko tatire. Arang. Di. Hindi ka natupras yan ha. Masasabi? Akin mo, panpitan ako. Natutpas ka? Wow, laki-laki. Ano? Murag mo na umang ganang mata. Hindi na magpabulag ko ang nanay lipstick. Magtanda ko mga gaugma at sa among kalugay namin ang ganad to. Ano mo to? Ano na to? Hindi. Taganinganis Manila, no? Sa Mandaluyong, no? Ang Domingo. Domingo dahil na. Nasa itong silingan, no? Kasi nga na to, bahay ni. Wala pipi. Hindi na labiti. Sa Mandaluyong. Doon sa Kislap ba? Pagpasok mo dyan, may mangga doon na marami. Tayo sa. Usa pa, ha? Nabaligo ko na eh. Okay na naman ako na kang Lysol. Ito nga kamay, Kin. Kamay. Buang ba mo? Asin o kamay? Mabili ko sagon. Ang Sunod yan. Ngayon. Kasi madaghan ka ng jamo. Galong. Iksi! Saba siya eh. Ano ba? Kawa? Iksi! Pag-away mix-mix din ay. Kami dito kuan, bakit ko? Ako nang bago ba dyan gipo, no? Lamide. Ken, makakayo ba nagbuto, Ken? Hawa, dyan ay mong pagkabayot. Bakit ka di? Hindi na pagkarag-karag ko nung ka. Bili mo na pod. Alitog no ka? Tugno. Mapon. Ingin ka. Tatire! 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 Hmm. Pag ako tatire, Labaw na. Kurang babit. ang hudtong ang iskaypik at ay ka. Ang hudtong ang iskaypik. Hindi mo mag-iusap. Ang tarang nga ako, no? Ay, ang hudtong ang iskaypik na. Iusap pa ng tarang?
Nga bagi nga nang gidug mo. Nga ba ngi nguya-nguya? Ha? Lagi. Anak terang usap. Usapa ba? Usapa. Mag-inusapay tayo. Mag-inusapay. Be, Bukod na ako. Nalagyan na ulit po. Nalagyan ka lang Mickey Mouse ang nanay Rex eh. Ken. Mama, baik. May mga lukot. Awak na. Kaya po gaho ulit eh. Ay, uliit sa'yo. Gamay na gaho. Hindi mo nang liso. Kesa naman sa kaliso. Ako. Okay. Kanang mag-away may Rex sinay ha. Kanang mag-away may Rex sinay. Diyan. Kaya. Ngayon man. Ingan mas kin. Bakit mo binugto? Itong nagduwa mo rito sa taas. Sabi ko huwag mong bugtuin eh. Bakit mo binugto? Ang ingon natin. Ingapod nga. Lixian, huwag mo kasing lukutin. Tadara mo si baba? Mo, Lixian, ka mo nang Bisaya kasi kin magkuhan man. Tagalog Bisaya. Ang sa skin ganiha tayo sa? Mangga. Di na! Wala na kulong ng mangga. Yapa. Dami na. Ya kaya. Mukbang mukahos. Jabiro na yung wait na lang. Ya pa. Kani mo ihindos mga banggi pang kujabid. Nang mangbas ba mangbas. Ako nagbaba, ausan na wakwak. Busag. Di, ang isilipod, siling demonyo. Tama na mong musikan. Ang gagawin ng siling demonyo to sir? Sakto gagay. Siling demonyo para sa mga baba nga, mga doon sa lamay, panunti nga ang mga mangot. Ano na silihan o ka ng siling demonyo? Ano mo yung buang? Ano mo yung buang? Ano? Para mga tamasan, diha nga nagpahipi. Para ito ba ang nga na silihan o siling demonyo ang mubakad. Sikad ba mo? Kaya ka pala ng manggay. Yung kami nilig manggay. Wala. Oh, naman siya panood to. Grabe. Busog, kaya ng tanood to ha. Uy, mga bata. Where is the knife? Ha? Because I will use it for the kamatis. Nako, yung mga lisubay. Kano lang wakib gibi, kanang. Mga siya pa'y virus dyan ang kinibkibanin dyan. Ano? Basta mo. Enjoy ipang tut. Kami toothbrush Lysol. Di ba, ito na kag-Lysol na eh. Kaya tang ibutang, gamit na natin ito, yung toothbrush ba, virus sa mga baba. Bagay. Mas na Lysol si Muto. Wah, samot ugna ah. Basta na kaya Lysol. Labaw ko. Oo na, mag-order mo ng bugay. Magkuha, mangita may baboy-baboy. Ang gangan, amang pagay po ng mga bunbun. Gawas! Malagi kipang burik-tik ang kanat. Lingkod ng juta. Ito ako. Oo. Oo. Ang ka na bitang Paano ako dito? nag-detect virus? Ano na yung Bayruan. Yes, English. Baboy. Pero ang mga kuwanin no, mga taong rasa, Ito na. kada mga maglilimos, kada mga Mabuang. kasada, o malagyan ng matay. Hugon na sila. Ilang galing mo nga nakalupit eh. Saka lang may kuwansan, yung halakot na nagawa ng ligo-ligo pinatabukan. O maging mamatay. Wah, siya siya. Nakamustaas ka, uliwanas mo na ni. Dingay. Pero mo, o kumustas? Agwak-wak na yung mahadlit ninyo. Kaya kailangan yung forma. Nalang siyan. Ano? Wakwak na mahal. Wala, kan na ng wakwak. Huwagan din ang uhag. Huwagan din sa mumuhag. Huwagan din ang dugus. Mas ganda ka ng wakwak, kanang kanon. Kung manika, mabuhay.
ito. Sidlan pag spirito ito man ito. Wala nga dari. Kindo mo sa taas ito. Kamu tuh, punya pa. Orang malinaw ko. Kindo sa taas ito. Kamu tuh lah, daripada ke ni. Kiri na, aku tahu kerja na. Kamu sa ganyan, dapat pa ni mo kutot. Let out ni ilab to nun. Huwag ka nga, dapat pag mo kutot. Bawa di ba ka lipo kung binakyo. Kindo dito sa taas ito. Oo, hindi mo ito. Takpak ko na. Napaglana ko na Oo, puro si puto. Kinkin. Lala Di mo po. tawag siya. Ayaw ko. O sorry kaya naglayso dun. Ang amo galing wings naman galing amo. Puti, pagsalin. Tingin ko na. Puti, kasi mong bugan. Puti. Kasi mo bubal. Wala, may sili. Oo. Bibi, mamaya na kasi kakain na. Ano ito? Ano ka ka? Di mabuntas. Nakaw, nagkira mo isa mo. Ay, may ganun. At taas na mo tuwa. Nakaw pa ikaw taas daw. Magbubot-bubot mo na to ka, kay mo angay ko. Na, mo angay po ikaw. Magbubot-bubot ko na mo na to ka. Kay mo angay di ko. Pag sagot-sagot po mo. Ay, nipon yung kwarto ha. Ikaw. Itong sis mong puraning siya kasi kwarto. Tulog ka pa. Tulog ang kuwan. Dad, ato ang nirulas taas, ato mo pangihi. Puna ha. Madam Agkanay. Ay, mama na injo ha. Basta buntag, gikas gawas. Musa ka, sa taas ato mangihi. Ayan na po, dahil naniod to gapon ay. Isiras lang silog ng ihi. Ma. Naging tibag. Magregana mo taas. Ala, malisang jagdiwin din injo. Lagi yung kurma. Ipahit ka glag solay. Layso lagi na eh. Pagod ng sound na hindi ito ma. Baru sana Hindi, gay. ay ginamos mo kaon tawa. Ay nga na pagkaghugaw. Lagi na mo sa may dun eh. Ato pa yan, day. Ay nga na pa naghugaw. Ito ito sa mo. Ang pa na. Ayaw, barong. Ang sina. Hanap. Kaon ka na rin lumboy nga gagmay. O, kuan. Nga na rin. Mukha kang bugnay. Ha? Meron pa yun. Kusi ka naman rin yung bugnay. Ano ba?